Hello guys! Welcome back to my channel! Alright! Ang ganda po ng topic natin ngayon pagdating po sa investing. Saan nakakakita ng mas malaking kita? Saan ma-optimize natin ng malaking, malaking, malaki ang kikitain natin? Yan ang pag-uusapan natin. Stay tuned! Welcome back! Ayan, maganda pong topic natin. Saan ba ang malaki ang kitaan pagdating sa investing? At para masagot po natin yan, history is the best teacher para malaman po natin saan talaga hinahanap yung malalaking kitaan po na iyan. History ang pag-uusapan natin. Konting-konti lang po para maintindihan niyo po at maging magaling po kayong maghanap ng malalaking kita. Ano po yan yung California Gold Rush ang pag-uusapan po natin? 1848 to 1850 Five, no? Seven years lang po nangyari itong California Gold Rush, no? Ayan. Kasi po pagdating po talaga, no? Sa simbolo ng kayamanan, sa simbolo ng profits, wala na pong hihigit pa sa ginto. Ginto po talaga. Ang gold is standard. Ginto na nga, eh. Gold is standard pa. Ayan. At ito pong si James Marshall ang nakadiskubre na may gold sa Coloma, California no 1840s. At nakita niya, may ginto pala sa California. Ayan na. Naging stimulus na nagluluto at dumagsa ang maraming tao sa California. Talagang dinumog po ng maraming maraming tao kasi maraming tao gustong yumaman. By 1855, no, in around 10 years, one decade po, no, magmula po sa walang-walang tao sa California, yung kakarampot lang ang tao sa California, naging 300,000 po ang population ng California, mga gold seekers. Karamihan ang pumunta sa California ang yan at karamihan po sa kanila na hirapan po pumunta doon pero di na baali. kahit tumawid ng dagat kahit maglakad kahit anong paraan pupunta tayo dyan basta umaman hardship at ibang ibang um, maraming Amerikanong pumunta of course pero Latin American mga Latino European Australia at mga Chinese pumunta rin po ang mga Chinese yung uncle ko pumunta po siya binalita niya sa akin last week galing po siya dyan sa gold rush niya noong 1845 by 1848 no? ayan alright ayan marami pong ginto ang nakita po sa California totoo naman po kaya ang ganyan karaming tao 300,000 kasi maraming ginto at maraming ginto ang nakuha po dyan at yung sudden influx of gold no nagkaroon ng maraming maraming ginto na supply ang US so kasi marami nakuha, ay talagang gumanda ang economy ng Amerika ang ganda po at hindi lang po yun yung California naging state dati hindi sila state pero dahil po sa, sa, sa laki ng population ganda ng kinita naging state po sila ang tanong ang ganda-ganda ng gold rush kamusta naman ang Rapids, kamusta ang kinita ng mga tao naghahanap ng ginto? Some gold seekers made a significant amount of money. May mga yumaman po at yumaman talaga. Kaya lang, some lang, konti lang ang yumaman. And on average, karamihan po modest profit lang, kaayusan lang average lang, kaayusan lang po, hindi po malaki ang kinita ng karamihan dahil marami din po expense. Siyempre, mabubuhay ka doon. katitira, ang dami-dami mong gastos din po doon. Pamasahe, gamit, kung ano-ano pa, no? Alright. At yung mga na-late po, may mga late po kasi dumating eh. Nahuli sila sa balita, late silang pumunta. Siyempre, nag-invest po sila. Nagbenta ng kalabaw, ganyan. Eh, wala nakalugi po sila kasi konti na lang yung ginto na nakita po lang. o halos wala na po sila nakuhang ginto. Naalala ko po sa si stock market, ganyan po nangyayari po kasi minsan may bull market to. Ayun, umuugong na bull market, bull market, patas ng pataas ng pataas ang market. Ayun, tapos yung mga nahuhuli po, yung mga kawawa, mga pobre na nahuhuli, nag ng party, eh nalulugi po sila, umiiyak lang matindi. Ganoon din po sa gold rush po na to. Yung mga na late, nahalugi po sila. Ayun, in short, in short po, yung mga gold seekers. Chamba-chamba kung sino yung kumita, no? Chamba-chamba lang. Karamihan po average marami-rami rin po ang nalugi. Ayun. It is similar to many investing opportunities na meron po ngayon na chamba-chamba lang din po. Minsan may mga chamba tayong bet sa stock market, no? Na ang ganda ng kita natin. Pero pag ititignan mo on average, no? eh average din, din, ang kinikita po natin. At minsan, no? Marami po sa atin nalulugi pa, naiipit pa, no? Ayan, maraming lugi. Pareha sa pareha. Sabi ko sa inyo, ano eh, history repeats itself. Eh, no? Gold rush yan. Tayo sa stock market game, parang parehas lang din po. No? At nung, kat, nung natapos na po, nung 1855, eh wala na po. Malalaking kumpanya na lang po ang kumikita po dito sa gold rush. No? Ayan. Ngayon, ang tanong po, no? pangalawang tanong na very, very important sino ang yumaman dun sa gold rush? Ay, marami pong yumaman. Maraming yumaman sa gold rush. At ito na po ang topic po natin. Sino ang yumaman para malaman natin? Paano tayo po? Position. Ito po yung mga negosyante na talaga ang laki ng kinita kasi ang ginawa po na ng negosyo, hindi sila sumali sa gold rush. Nag-retail sila, nagbenta sila ng mga gamit, ng mga supplies, ano pa, nag-provide ng shipping, ano pa, nag-provide ng entertainment, nag-provide ng lodging, matutuluyan, ano pa, nag-provide ng transportation sa mga pumasok na gold seeker. Ayan. Ito po yung mga tao na hindi directly na sumali po sa paghahanap ng gold. But nagsupply po sila ng mga pangangailangan ng mga gold seeker. Ayan, sana nakukuha nyo na po no, ang, ang ating uh, punto po. No? Boarding houses, food preparation, sewing, yan, pananahe, laundry, pati paglalaba. No? Yan, mga highly profitable business during the gold rush sa California. No? Ayan, mga brothels. Ano, ano po brothels? No? Alam nyo na po yan. No? I-google nyo na po. Ibig sabihin po niya, No? In large profits, especially when combined with saloons and gaming houses. So, Entertainment o sugal, alak, babae ang ibig pong sabihin po. Neto, ayon Ayan. So yun po ang mga yumaman. Yung mga supporting business na nakapalibot po doon sa naghahanap ng ginto. At yung mga sikat na sikat na sikat na yumaman po. Mga sumikat po talaga na yumaman po talaga. Talagang timba-tiba uh, po talaga. Ito, bibigyan ko ng isang example. Ito po si Samuel Brannan. Ayan, Samuel Brannan. Ayan po, no. Siya po kasi nag-publicize nag ng California Gold Rush. Ayan. At siya yung kauna kauna-unahang millionaire sa California at hindi siya sumali sa paghahanap ng ginto. Anong ginawa po niya? Siya! <laughs> nung narinig niya may rumor, eh, nung narinig, ay, ay, may ginto? Ay, talagang lalo pa niyang binroadcast. Binroadcast niya kasi may newspaper siya. Binroadcast niya para marami ma-excite at maraming pumasok sa ginto at nung marami na doon na parating na parating na mga mga maghahanap ng ginto ayan na nag nagtayo na siya ng store para magbenta ng mga gamit mga supplies na gagamitin po ng mga mga gold seeker ayan no Uh, Brennan opened the first supply stores in Sacramento, Coloma and other spots in the gold fields just as the rush began. He purchased all the prospecting supplies available in San Francisco and resold them at a substantial profit. Pinakyaw niya lahat ng gamit. Yung mga gamit na kailangan ng mga minero, ng mga mag-aanap ng ginto. Pinakyaw niya, tapos binenta siya ng minero sa malaking-malaking tubo. Kaya yumaman po siya yung pangangailangan ng mga gold seekers ang binenta niya at min minomonopolize minomono po niya. <laughs> you know? So parang sa panahon po natin ngayon, may pagka-influencer po. No? Nagbenta siya ng mga tools ng mga gold seeker, tapos siya naging influencer. Siya ang nagpasika, siya ang nagkalat para mag-excite po. Ang talino po nito. Napaka-advance po mag-isip ng tao pong ito. No? Ayan, na marami po tayong matututunan dito sa taong ito. Ano pa? Sino pa? Isa pang example ng yumaman po dito. At kilalang kilala nyo na po lahat ito. Sino po? Si Levi Strauss. <laughs> <laughs> yung gumagawa po ng pantalon. Alam niya na po ito, yung Levi's 501 jeans. Ayan, ang laki-laking company po no, to. Businessman who founded the first company to manufacture blue jeans. His firm of Levi Strauss and Company, Levi's, began in 1853 in San Francisco, California. Yumaman siya kasi yung damit na susuotin, matibay yung Levi's. Eh, talagang pangharabas po yan. No? Yan, yung mga denims. Ayan po. At buhay na buhay pa po, po yan hanggang ngayon. Ang Levi's, isipin mo nung gold rush. Sa sobrang laki ng kinita niya. Hanggang ngayon, buhay pa ang kumpanya po ito. Magkano ang benta niya? Six, halos 6 billion every year ang kinikita po. 15,000 employees. Ay, grabe po, no? Ang laki-laking kumpanya po. Umabot pa po sa panahon natin ngayon. Pwede ka pa bumili sa SM ng Levi's, no? Na pantalon. Galing po yan. Connected sa gold rush na nangyari noong 18 40s. Ayan po. No? Ang kasabihan nga po sa investing world, paiiksiin na po natin at danating na po tayo sa conclusion po. Kung gusto mong umaman during a gold rush, sell shovels. Yung mga pala, yung mga gamit po ng mga nag-gold -go rush ang ibenta mo at huwag kang sumali sa paghahanap ng ginto. Bentahan mo yung mga naghahanap ng ginto. Yun po dapat wais po tayo. Yun po ang punto ng video po na ito. No? those who sold shovels and other essential mining supplies earned more wealth than the individuals who tirelessly scoured the land for specks of gold. Mas malaki ang kinita po ng mga nagbenta ng supplies kisa po yung mga naghihirap at mga pobre na hirap na hirap na hirap na kakalakat maghapon, kakahanap ng ginto na halos wala na po silang makita. Pero yung nagbebenta ng supplies eh, ay easy-easy ang pera. Yo, no? So, ibig pong sabihin sa panahon po natin ngayon, guys, no? Pag meron pong hat na hat sa mundo natin po ngayon at na usong-usong opportunity po, no? Pinag-uunahan, no? At ang dami talaga dumamidagsan ng tao, ay step back po muna kayo. Likod muna kay saglit, step back at mag-isip po muna mabuti. Baka naman mas magandang maging supplier ka kesa makihalo ka diyan Ayun, no. O, bibigyan ko kayo ng example po. Ano ito? Medyo bagong-bago po sa mundo ng crypto. May mga kumita po talaga. May mga miners po na kumita po dito. May mga miners din po na nawalan ng pera. Kasi diba may mga miners din po na talagang ano eh na talaga may panahon na talaga hindi gumaganda yung pagmamine ng crypto no and pati yung mga traders may mga traders sa ang laki-laki ng kinita may mga traders din po na nawalan ng pera pero sino po ang tiba-tiba na kumita sa lahat-lahat po ng yan na wala pong katalo-talo? Eh si NVIDIA. <laughs> Siya ang supplier ng ano eh, ng mga mining po ng crypto eh. Talagang nung panahon ng cryptocurrency, nung kasagsagan, talagang bumubulusok ang popularity ng cryptocurrency. At talagang dumadagsa po ang order ng mga graphics card ng Nvidia. Kaya po talaga yumaman, tumiba po talaga. At talagang lumipad ang ang panalo <laughs> ng Nvidia. Kakabenta nila ng graphics card na ginagamit po sa mining. Ayan. Sino pa ang yung mga tumutulong po sa traders para makapag-trade po tayo, makapag-invest tayo. Sa cryptocurrency, sila ang talagang malaking kinita at sure ball na malaking kinita. Yung mga exchange, yung mga exchange, yung mga pinupuntahan po natin no, kung saan natin nilalagay yung pera natin para makapag-trade tayo. Mga exchange and other entities no, na nagpo-provide ng service para makapag-trade tayo at makapag-invest sa crypto, sila po talaga ang sure ball na kumita at malaki ang kinita. No? Kasi po yung mga ito, wais po ito Kay kumita ka o oh, hindi sa yung crypto trading, no? Eh, itong mga exchange po na to at mga mga company po na to, kumikita po sa atin. Kada trade natin, kumikita sila. Regardless, kumikitain tayo wala, kumikita po itong lahat ng mga mga company, na to sa ating mga trade. Sa trade ka ng trade, kumita ka, malugi ka, ay eh, magbabayad ka ng fees sa kanila. Sigurado, eh. So, sila hype ng hype ng hype lang po, no? At ano pa, Maraming entities po sa crypto ang yumaman po talaga, no? Bakit? Nagpo-provide sila ng news, nagpo-provide sila ng tips, nagpo-provide ng training, at kung ano, ano pang services para sa mga traders, no? Kasi nga, naggo-gold rush ang mga, mga crypto traders. So, ang talagang matatalino po talaga diyan na talagang sigurado ang kinita po, yung nasa support system. Yung nagbenta ng pala, yung nagbenta ng shovels. Maliwanag po ba? Ayan. O ito pa. Uso ngayon. No? AI revolution. Do, ang dami po ngayon. Puro AI, AI, AI. ChatGPT GPT. Ang pong kumpanya ang pumapasok sa AI. At hindi po basta-basta ang gastos po dito. Billion po ito. Daang million dollar. Billion dollar ang ginagastos po nila sa data center. Ang laki po kasi ng dataset nito. At saka ang hirap pong itrain ng AI. Ang pong computer na kailangan. And at the end of this, no? no hindi natin alam kung sino po magiging winner or loser no kasi matindi ang competition competition is peers dito po sa AI revolution po na ito. Ay hindi po natin alam sino talaga magiging winner or loser, no. Pero yung sure ball nakikita na naman dito, eto na naman si Nvidia na naman pumasok na naman sa eksena. Alam ang Nvidia po ngayon hindi na po nila sineseryoso ang graphics card para sa mga gamers, yung mga nagigames, game mga nagko hindi na. AI talaga ang nakafocus sila kasi ang laki-laki ng kita sa AI. Sabi nga nila, magkano ba? 200 billion a year bang ang kikitain dito sa AI? AI na to. Ang laki-laki ng back order po nito. Ang dami pong order sa NVIDIA ng, mga mga AI company kasi kailangan kailangan nila ng ng, ng mga pang-process ng mga AI computation po, no? So NVIDIA na naman ang kikita. Siguradong siguradong sigurado. Po. At marami pa po pong example tayo makikita pagdating po sa investing, no? Na hindi po ikaw didirekta, hindi ka sasabay, gano'n, no? Mar Halimbawa, alam po, no? Halimbawa lang po no sa stock market, maraming restaurants po ngayon no at matindi ang competition, bakbakan sa competition ng mga restaurant po na ngayon sino ang mananalo sa kanila? Hindi natin alam. Hindi natin alam. May mga restaurant na, na lumilipad. May mga restaurant na bumabagsak. Hindi natin alam. Pero bakit hindi natin tingnan? May common supplier ba yung mga restaurant na to? Baka mas matindi kung doon tayo sa supplier ng mga restaurant, mag invest Sino ba? Kasi sino ba mga supplier ng mga to, no? Baka may common eh. Tapos yun talaga ang lagi may benta kasi kahit sinong restaurant, sa kanila naman, sa kanila naman no, order ng supplies, eh, no? Yung mga kutsara, ganyan, mga styro, gano'n, no? And, and, mga tissue, no? Mga ganyan, mga sure ball, no? Example lang po. Ang point lang po natin, no? Pagdating po sa investing, no? Kung gusto mo mag-profit ng malaki, kung gusto mo talagang kumita ng malaki, no? Be a second level thinker. Lagi ka pong tinuturo po sa inyo, no? Yung kay uh, Howard Marks na tinuro po niya. Second level thinker. Huwag kang sunod ng sunod. Huwag kang sugod ng sugod sa uso. Don't follow the hype, no? Step back. Step back. Observe, no? Feed. Feed on the business that caters to the people following the hype. Kasi ikaw ang sa hype, doon ka mag-invest ngayon sa mga businesses na sinusuportahan yung hype na ito. No? Yan. This applies to opportunities also outside the market. Kaya ako po ito kinakwento at kaya ako sinabing investing. No? Hindi na po sa si stock market po ito. No? In general po ito, sa paligid po ninyo, titingnan ninyo ano yung nauuso. Ano pa yung nauuso? Ayun. Tapos hindi yung uso sa sasabayan mo. Sino ang supplier ng uso na ito? Sino yung NA enablers? Ganon. At doon tayo titingin. Baka pwedeng tayo. Halimbawa, bibigyan ko kayo ng example. Ha? last na to ah. may kaibigan ako, no? may kakilala ko, yumaman po. Yumaman po siya. Ang laki na kinikita niya. Bakit? Nauso po yung online selling. Online selling. Ngayon, kaya hindi siya nag-online selling. Kaya sa makipag siya no? sa dami ng online seller, ang ginawa niya, nagbenta siya ng bubble wrap. <laughs> Kasi lahat ng online seller, kailangan ng bubble wrap at ang dami dami niyang benta hindi siya nauubusan ng benta ng bubble wrap ang dami bumibili sa kanya ng bubble wrap kasi lahat po ng online seller gusto nang bumili ng bubble wrap kasi po pag bumili ka sa Shopee bumili ka sa Lazada no ang ang ang, ang mga customer po sa Shopee Lazada pag hindi mo binabol wrap ang produkto no ay eh, talaga mumurahin ka talaga mula ulit kasi gusto po ng mga bumibili ng mga customer nakabubble wrap kahit tela yung bibili mo kailangan nakap double rap. Kasi la, ang, ganun eh. Ganun ang ano, naging culture po sa online selling. Kaya ito yung mga nagbebenta ng ano, ng, uh, ng uh, bubble rap ay sila po ang kumita ng malaki. Example lang po ito. Kaya marami po tayo mauobserbahan. at doon po tayo kikita. No? Titingin tayo hindi do sa uso. Yung supplier ng uso. Ayan. Disclaimer ito. Basahin nyo lang. Disclaimer. Ayan. <laughs> Bahala na po kayo. No? Alright. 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 Ayan, malaming salamat sa pakikinig niyo. Like, subscribe, share, and share, well. Pwentuhan po tayo sa comment section. No? To God be the glory. Salamat sa Lord. Nakatapos na naman po tayo. God bless po sa inyong lahat. Ha? Uh, happy investing po guys. Bye-bye. See you soon.